Good morning, ayun. Today is Saturday, July 12. July 12. Tama ba? July 12 o July 13, 2024. So, ang ano namin ngayon ay punta kami ng lake. Nakapang summer attire kami. Ang problema, maambon at may prediction pa ng thunderstorm. So kailangan namin ito ngayon ang itsura ko na ngayon. So, yan. Si Commander bumalik sa baba kasi nilalamig na. Hindi pa kami nakakaalis, lumamig na kasi So yan, ang kailangan gawin bago umalis, kailangan i-check mo yung tire pressure. Okay naman yung gas, okay naman yung coolant. Mga fluids ko ayos. So yan ang isa sa mga dapat bago ka umalis, check mo yung mga kasi sa morning talaga safe check ang tire pressure kasi mas accurate siya kasi nakapagpahinga na yung sasakyan. Pagka kasi kung kailan tumatakbo siya, doon mo siya check, hindi na yun accurate kasi na-accumulate na yung pressure So na-reach niya na yung 35 PSI na sinet up ko. Yan ang pinaka-the best na time na mag-check ng tire pressure, mga ganitong umaga. Yung ano ko pa nga, yung caliper, napalitan na yan. Yung sa preno. So, ang tanging ko na lang, concern, is itong rotor. Pero, so far, okay siya. So safe yung gulong sa likod, nasa around, tinan ko nga ulit, ko na ng konti bawasan, parang 36 yung nakalagay check ko ulit. Morning. Na mga at least 35 siya pagpapantayin natin. Yeah, 35.1 pwede na yan. Yan kasi biglang yung sa Sprite makulimlim nang umalis ka ng bahay. Yun ang baliktad. So check lang tayo muna ng tire pressure. So 36.2, mataas ang aking sa likod. Babawasan ko siya. So para maganda pagpantay ang tire pressure,
para naman yun sa ano ng ating gulong. So bumaba. Nag-check ko ngayon.